Samantala, sinampahan naman ng tatlong magkakahiwalay na reklamong plunder at graft sina Senator Alan Peter Cayetano, ang asawa niyang mayor ng Taguig na si Lani Cayetano at 16 na city councilors. Kaugnay ito sa muna'y pagbili ng overpriced na multi-cabs, ghost employees, and at unexplained wealth. Nagpapatrol si Jenny Reyes. Mayor. Tinawag na doble kara si Senator Alan Peter Cayetano ni Attorney Roderick Vera ng Philippine Association for the Advancement of Civil Liberties. Dahil habang panay ang banat ng senador sa mga anomalya sa gobyerno, ay may sariling anomalya din umano itong itinatago. Sinampahan ni Vera ng reklamong graft sa ombudsman si Senator Cayetano, asawa niyang si Taguig Mayor Lani at 16 na konsehal ng Taguig dahil sa pagbili umano ng 18 overpriced na multicab na nagkakahalaga ng 8 million pesos. Halos kalahating milyong piso ang bili ng Taguig sa bawat multicab. Pero ayon kay Vera, humigit kumulang 200,000 pesos lang ito. Inireklamo rin ng graft si Senator Cayetano dahil sa kanyang di umano'y unexplained wealth. Sinampahan din ng reklamong plunder si Mayor Lani at mga konsehal para sa umano'y mahigit 3,000 ghost employees ng City Hall. Pero ayon sa tagapagsalita ng mga Cayetano, politika ang dahilan ng pagsasampa ng kaso. Si Attorney Rod Vera is a classmate of Abby, which clearly links na kung saan isinabay pa sa Senate hearing. Maybe the Vice President Bina is threatened by Senator Alan Cayetano. We are an independent group of lawyers. I see no connection to his being supposedly a candidate for the 2016 presidential elections. Ayon pa kay Senator Cayetano, nakahanda siyang magbitiw sa pwesto kapag napatunayan ang anomalya. I challenge the Binay, sabay pa kami. Sabay kami pumasok sa mga supplier ng mga vehicles, ng mga ambulansya na binili namin. Nasorpresa naman si Representative Abigail Binay sa pagkakadawit ng kanyang pangalan. Bagamat inamin ni Congresswoman Binay na naging batchmate niya sa Ateneo Law School si Attorney Vera, iginiit niyang wala siyang kinalaman sa kasong isinampa. Kapwa nag-aambisyong maging presidente sina Senator Cayetano at Vice President Jejomar Binay. May mainit na alitan din ang dalawang pamilya sa pag-ako sa Bonifacio Global City na nasa gitna ng mga balwarte nila. Hindi na bago ang pagdadawit sa mga politiko sa mga anomalya, lalong-lalo na kapag ganitong malapit na ang eleksyon. Pero kung politika man o hindi ang nagpaandar sa reklamo, ang korte na lang ang makakapagsabi kung may basehan ba ito. Jenny Reyes, ABS-CBN News.